Hello guys! Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Happy New Year po sa inyo lahat. At ito ang unang analysis night natin. Okay, ngayong araw po ng buwan ng Enero, bagong taon, 2025. At ito po para sa ngayong araw na ito ng Enero 7 hanggang 9, Martes hanggang Huwebes. Tagalog version po ito. At sa nakalipas na ilang araw, nagbakasyon po tayo. So, wala po tayong video analysis. Ngayon ulit tayo nakabalik. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin pinaka-latest update. Ano nangyari ngayon sa ating bansa, sa ating panahon sa Pilipinas? Wala naman tayong any weather disturbances except po itong meron pong nag-form po dito surface trough kasi mayroon pong umaalis na frontal system dito. At dito naman po sa likod niya, sa may area po ng Taiwan, may bumababa na panibagong surge ng amihan na makaka-apekto po sa Hilaga at Silangang Luzon, lalong-lalo na po sa Kabikulan, na kung saan sa mga susunod na 3 hanggang 5 araw, meron tayong panibagong surge ng shoreline na magpapaulan po sa bahagi ng Kabikulan at Quezon provinces. So maghanda po yung mga nahinaraan sa low-lying areas, sa mga coastal areas, maganda po sa mga malalaking alon dahil sa amihan, at sa inland areas, lalong-lalo po sa mga laging binabaha, maghanda po sa mga ulan na i-generate po nitong panibagong shoreline, at ganoon pa rin sa may mga areas po sa mga bulubundukin po ng Kabikulan at Quezon provinces dahil po sa mga posibilidad ng pagguho ng lupa. Okay? So ito po yung latest nating zoom in satellite animation. Wala naman pong significant weather pa as of this time. Meron lang tayong surface trough dito at mga thunderstorms sa bahagi ng Mindanao, which is common sa ganitong time. Whole year round talagang maulan po every month ang Mindanao. Samantala ang Kabikulan, mukhang paalis naman tayo sa medyo tuyong panahon, konting ulan for the past few days. Ito na naman po ang shoreline, at kung titignan natin yung latest forecast mula sa European model, kung sa windy.com, ngayong araw na ito ng Martes, Enero 7, kitang-kita po natin dito ang pagsimula ng amihan sa may area po ng Dulong Hilagang Luzon, Batanes, Babuyan, Cubao Islands, at sa may Hilaga at Silangang bahagi po ng Luzon. At sa darating pong Miyerkules o bukas, Enero 8, ito po ay mukhang lalakas at bababa po dito sa Kabikulan itong amihan, at lalakas pa po ang hangin dahil po sa paglakas ng high pressure sa may Wuhan, China. Okay, so magkakaroon po ng enhancement ng amihan dito po sa Kabikulan at Silangang Luzon, na kung saan yung hangin pagdating po ng Enero 10, Biyernes, ay lalakas po mula 30 hanggang 60 kilometro ang bugso ng hangin, lalo na po sa may coastal areas ng Bicol Region at Eastern Luzon. Hanggang dito po, actually buong West Philippine Sea, Hilaga at Silangang Luzon ay magiging mahangin dahil po sa panibagong surge ng amihan, at mukhang meron po tayong tinatawag na kasamang shoreline na magpapaulan po sa ating lugar. Ito po yung latest rainfall accumulation forecast sa sunod na 5 araw hanggang Linggo po ito at Lunes. Papakita natin sa inyo kung ano mangyayari. So, ngayong araw na ito ng Martes, may mga unting-unting ulan na po dito sa may coastal areas ng Camarines Norte, Camarines Sur, sa may Partido District, gayon din po sa may Catanduanes at Eastern Albay. Pagdating po ng araw po ng Miyerkules, ay makita po niyo dito, Enero 8, ay mukhang tataas na po ang volume of rainfall sa may area po ng Camarines Norte at Partido District ng Camarines Sur
at Catanduanes. May mga showers din magaganap sa ibang areas po ng Kabikulan, gaya ng Naga, Iriga, Legazpi. So, yan po. Ito po yung shear line ay mukhang magsimula na naman po siya. At magiging mas malakas po siya sa darating pong Huwebes, Enero 9. At Biyernes, Enero 10. Move natin ito. At yan, makikita ninyo. Medyo ang ulan po sa coastal areas ng Kabikulan mula Cam Norte hanggang sa may Sorsogon, kasama po dyan ang Partido District, Catanduanes at Eastern Albay ay makalumampas po ng 100 mm. Kaya din po sa ibang bahagi po ng Kabikulan mula 5 hanggang 50 mm ang posibleng forecast na ulan dala itong shear line. But pwede rin lumampas po dyan. Pwede umabot ng 200 o more than 100 mm. So mag-ingat po sa mga posibleng pagbabaha at low-lying areas, sa mga posibilidad ng pagguho ng lupa at yung paglaki ng alon sa coastal areas. So bawal mo nang pumalaot pag meron tayong shear line at malakas na hanging amihan. So Huwebes at Biyernes medyo malakas yung shear line. Sa Sabado meron pa rin po. At unti-unti itong hina. Sa Linggo, January 12, meron pa rin. But sa Lunes, January 13 to January 14, medyo hina na po ang shear line. So, magmamigrate po yan dito sa may bahagi po ng Silangan Luzon, sa may eastern areas ng Cagayan Valley, sa Lunes at Martes, Enero 13 at 14. So, yan po ang senaryo na yon, ang forecast. Sa susunod na 5 araw, babalik na naman yung shear line. Mag-ingat po sa mga posibilidad ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas. Ang ulan, pwedeng lumampas ng 100 mm sa coastal areas po ng Kabikulan. Now, sa waves, o yung paglaki ng alon, mukhang lalaki po ang alon sa susunod na 5 araw hanggang sa darating pong linggo. Yan po, kitang-kita po ninyo yung pulang yan. Ay mukhang 3 hanggang 5 metro ang inaasahan pong paglaki ng alon dito sa coastal areas po ng Eastern Philippines, okay, sa may East Philippine Sea at gayon din po sa may West Philippine Sea. Yung malapit po sa coastal areas ng Bicol, Quezon, pwede umabot po rin ng 2 meters ang paglaki ng alon yan. While yung inland waters ng ating kapuluan ay mula 0.5 hanggang 2 meters ang inaasahan po ang paglaki ng alon. So medyo mapanganib po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat at yung mga malalaking sasakyang pangdagat naman ay pwede naman pumalaot but medyo magalaw po yan, okay? Choppy seas. So yan po ang tinatawag nating medyo kung may seasickness po kayo, delikado po kayo sumuka dyan. Dahil po, yan po ang pag may amihan, talagang maalon po yan. At mapanganib po sa mga sasakyang pangdagat, lalo pa yung mga maliliit. Okay? Lalong-lalo po sa mga fishermen, yung mga mangisda, bawal mo nang pumalaot na yung linggo hanggang sa weekend dahil po sa pagbabalik ng amihan at ang shear line. So, yan muna po ang pinaka-latest natin sa ating panahon at mag-ingat po tayong lahat at babalik tayo sa mga susunod na ilang araw. Ito si Mike Panong papaalam. Maraming salamat po sa pagpanood sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.